4.7 IFM. Report! Higit Isang Bilyong Piso ang pondong nakalaan sa Technical Education and Skills Development Authority o Tesda Region 1 pagdating sa scholarship fund dito ayon sa ahensya. Naisiguro ng tanggapan ang 1.23 billion pesos na scholarship allocation para magpatuloy ang mga scholarships hatid para sa mga benepisyaryo. Alinsunod dito, mayroong region-wide 48,327 slots na bukas para sa mga interesadong residente at nakatakdang maging benepisyaryo ng mga programa. Pinakamataas sa Pangasinan na nasa 25,025 slots, Ilocos Norte na may 12,573, La Union na may 5,793, habang Ilocos Sur na may 4,936. Tiniyak ng Tesda Region 1 na patuloy na mapapakinabangan ng mga residente sa Reyon 1 ang mga programang ibinibigay ng tanggapan upang matulungan ng mga ito pagdating sa pag-aaral maging sa employment. Mula rito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Ron Naraka, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.